Patay bida. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Wow. Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Meron na naman tayong bagong video sa ating 3 on 3 basketball. Pero bago ko ipakita sa inyo ang video ito mga idol. Mga idol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please idol mag-subscribe po at pakihit na lang din po ang notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong videos. So hindi natin patatagalin pa. 5, 4, 3, 2, 1, tara! Nerod karon 1-0. Paul. Bubilgam din eh. Bugawan. Vloggers, hindi ka next. 2-0. Shout out Kuya Kiddy. Shout out din ron. Kiddy mo. Bubilga. Uy. Ito pa bimig sa ninyo. Ayaw nakatok sa ito ninyo. Next day na ito. Ay, sorry. 4-0. Five zero. Sa tanang mga bulok ba na Bright Isabelin. Out na. Patay bida. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, no, no. Baba deh ka, baba deh ka. Highlights ka ron. Highlights deh ka nya. Tuh deh ka highlights nya. Shout out sa'yo. Bagay naman sa'yo, Lods. Wow. Lada gitu klaro to. Hindi mas lamat to sa tipok to. Di ba dito sila haba?
Bay ka ba? Bay ka. Okay, tangina. Wala. Gusto gini ka matanan sa mong mobs dai? Daga naman diri sa kong kwan. To 6. Albert na harap. Score 2-6. Logo. 2-7. Yan. Okay. Let's go rin. 2-8. 7 siguro. Ubos ang kukuha. Sabi mamundak ba? Mamundak ka, mawaan pa naman. Madalaw ito sa bulag. Makaya naman. Dahil i-grib. Pati ilugo na ito, ibangin na yan rin. Tiglasot at ano? Yung pinsa. Banban no? Sulban ban. Banban daw. Balik. Tawahan mapilihid. Okay ka mo. Clear ka ba? Okay, wala yan. Wow. Nine to? Panar kayak kono. Lewat deh. Go. Shout out sa'yo, Lex. Nagita na pagbarkada. May asawa na. Jaya ko na dyan. May asawa na. Ay, ginansya. Ginilatra. Abla, ginagawa. Saan niya, hindi ka nagduhay juday. Hindi ka matahan ito. 4-9. Sakyan, gugulo na sila dahil. Mantap naman. Gusto ko, hindi din naman. Ngawang itulak bahay. Let's go.
Tuloy ang ligaya. Saman? Score to wala? Oh, 1-4. 11-4. Sige mo, mag-aliyap oy, pag-respeto, mas mugbo oy. Minggal lagi na. Cinco, 11. Score size 11. Balik. Last ball. Tuo sa replay, wag good. 7-2. Ha? Ah, Vincent ito. Shout out ni mga nongo. Jaingan niya, Chay.